Sana. Uy, ka. Nyeta. Ano yun? Ewan ko. Ha? Ala. Sana. Sus! Ano to? Uy, ka! Ano, dali. Kitak gayan. Sino nakalat ito? Ay, ni Uncle Pod ta tinakalat ta. Ay, wajud. Tapi kasi dyan, untuk kang kablag bis. Tapi nga kasi dyan, tumaray-taray ka din. Tumaray lang rod. Insublik lang rod. Sige. Segregate namin yung tunay na palaka. 1-0. Yun. Makaungit si Makaungot sabit. 0. Kabitak. Tak. 3-0. Yun na lang. Ito ba naray lang rod. Ay, aji di. Alo ka. Alak may aji di. Sayang. Sayang ko, sayang. Sige. Kung ungapin nyo ang gastaan eh. Kiwara. Video na Jimmy. Oh. Rich kid ka kasi, kaya hindi ka kumakain ng ganito. Masarap to guys. Masarap. Nagbago yung isip namin guys, lagyan namin ng manghang, sili. Sarap sana yan pag ginisa. Pero hindi pa huli ang lahat. Kaya balikan mo na yung ex mo. Guys, titikman ko na yung sabaw ng ano, palakang bukid. Nanunot yung linamnam. Tapos malalasahan mo talaga yung ano eh. Lasang palaka. Medyo mapait guys. Pero masarap. Tapos yung ahang talagang sarap. Ayan guys, andito na yung ano, yung bato-bato. Ewan ko kung anong tawag nyo rito, pero masarap to guys. Yun. Tanggalin muna natin yung paa. Malinamnam guys. Tapos yung balat niya lasang ano, lasang igat. Masarap. Kahit walang sauce.